Ay mga kamukha, ako si Carlo, ang inyong human guinea pig. So ayan guys, dumating na nga yung product na hinihintay ko. So, eto siya guys. Sobrang excited na akong review ng product na to. From JRK Crystal Glow. So, bubuksan ko na siya. At sobrang nakabalot talaga yung product at very safe siya. So, wala akong gunting, malayo. Sasarain ko na lang siya, guys. Malapit na, guys. Huwag kayong mag-alala. Bubuhos ko lahat ng galit ko. Charot. So, ito siya. Oh, medyo nayupi lang yung box. Ayan. And, ayan, nalaglag yung letter ni Sir Lawrence. Hello, Carlo. Welcome to Team Kamukha. Cheers to more great adventures with you. Nagmamahal, Sir Lawrence. Uy, hindi ka magiging si Charo, charot. Nagmamahal, Sir Lawrence, with heart. So, sinip ni Sir Lawrence noong January 16, 2023. So, natanggap ko siya ngayong January 18, 2023 sa oras na 2:25 PM. So, ayan guys. And Sir Lawrence, thank you so much sa product na to. And gagawin ko yung best ko para maibigay ko yung totoong final thoughts about this product na walang keme. And guys, na-open ko na. So this is from JRK Dream Crystal Glow Coffee. White chocolate mocha yung flavor na guys. And it has 50,000 milligrams hydrolyzed marine collagen and reduced L-glutathione. Bongga. Iba ka, sir. Kahit hindi ako nagka-coffee, sir, I will try this product. Ito yung kanyang key ingredients. Sobrang dami. Abangan nyo lang sa channel ni Sir Lawrence yung final thoughts ko sa product na to. Bye muna mga kamukha. At syempre mga kamukha, may iba pa freebies si Sir Lawrence sa atin. Diba? Sobrang lug-lug na talaga ang kanyang mga panel graduates. Especially kayong mga taga-suporta. So, I hope na maging 100k subscribers sa talaga si Sir Lawrence. So, yan guys. Meron siyang ganyan. Certified human guinea pig. So, may pa-sticker pa si Sir Lawrence. So, diba? Lakas mga motovloggers and everything. Kumikinang-kita ko. Nagiging talagang rainbow. Means LGBT, ganun. Diba? Meron pa si Sir Lawrence sa Melanie. Meron pa Sir from Dyson eye cream. Yan. Alam ni Sir Lawrence na talagang nangingitim ang aking mga eye bags. And meron din face mask. Ayan. Sheet mask. Ayan. Oli, dami sir. Thank you so much, Sir Lawrence, and God bless your YouTube channel. Abangan nyo lang sa channel, Sir Lawrence. Bye mga kamukha. Bye.